Christmas mga par. Magandang gabi. Amo! Ay, luto tayo ng kalderita. At prito tayo ng manok. Amo ay. At magluluto rin tayo ng spaghetti. Ayun, maraming salamat sa nagbigay sa amin ng spaghetti. Ito, sakyan spaghetti. Saka ito. Ito pa. Tinapay, kape. Ay, bumili na ako ng prutas kanina. Ang kalderita ay luto na. Yung ating chicken. Kailangan kasi pag nagluluto ng chicken ay yung karne niya ay lubog na lubog talaga. Tsaka hindi siya crowded para maganda yung pagkakaluto. At yung mga nakaganyan na ano at may nalalagyan yan mga lakas ng ulan oh. At unti-unti na nagbabaha na naman dito sa gilid namin. Grabe. Tingnan mo ba, baka maabutin yung van. Magkain na tayo, meron na tayo, tinapay at keso, ibalot. Yan, luto na, ganda niyan. Kaya ulit tayo. Ayan mga par, good evening. At ayun, tingnan natin yung baha doon sa baba. Paskong Pasko. Ibang residente dito sa amin ay binabaha gawa ng maghapong ulan. Yo! At tingnan natin. At sana di umapaw yung ano, ito na nga. Di umapaw yung ilog namin dyan, kasi pag umapaw yan sigurado babahain na naman dyan sa ano namin, dyan sa tindahan. Okay. Amoy. Ano, baha na. Grabe yung baha. Tara, baha na. Ano ay? Huh? Dito kasi dati wala tong bakod. Ngayon may bakod na, kaya binaha na. Dito galing yan oh. Binaha ka mo ay. Ha? Binaha. Binaha ka. Dahil sabi ya. Amo. Amo. Dahil sabi. So dapat sa gilid ka diya, magbabayad ba ang sabi? Makakita. Maro ka dengan tangan na. Amo. Ano ka nang nabuto? Ay, sana. Pagburak pa. Let's go. Masakit. Lutot. Grabe yung baha. Rambutan ito talagang Arikan. hindi kaya talaga bunyong kakabig. Adi ay. Dakula di. Oo. Dawa pa dira ruman. Dawa dira ruman. Di ay. Inabot na tulog ninyo. Mukha ninyo. Bayadin mo ni sa ibaba na mo ta. Atin dyan man ni Fernando, katiputan ng abuto na na. Kan migkara ko sa patenta, mauran talagang numan. Sabi, puno na dia. Dati di mali abot ng sabi. Bayadin mo kung tangan na mo sa ibaba. Marot. Sa florin na kikilingan eh. Abot na. Ang kuparoy.
Tatulog na. Pinagtaas namin. Dili adi sabi ko ah. Dere. Ay sa di ka nagpakali. Piso wifi. Pwede natin kantangan kating ganun. Oh, maroot. Kinimana ni Gupa din. Sugado ay. Di man kami maiyang kadi simpling uran. Bagyo sa naman kami tatamaan sa iyang kadi. Sugado ay. Dati ka na ako. Amoy. Alang ko pa. Sugado, tubig na. Bahan. Yan na ko. Kanino lo? Abot na. Ay, di man sa lolo. Dawa ng baka, di san lolo ko sa bago. Mataas at tumandan doon. Yamo. Wala ka na di, maluugad eh. Pag ito na kantangan ito. Pag tumagka nga ni Adto Big Sally, itinampo, maraot na. Maggiram raga uran, amo yan. Tindan mo pala, amo na. Wala na, pasag ka na pala dyan, Sally, tinampo. Oh, mura yun. Pero umito na. Mangyari kami sa iyang kito na. Di man bagay lasag ka sa, di man ito. Ha? Di man bagay Grabe na yung baha. Kaya nga ni. Lakas ng ulan. O, saan pa palang kando? Kali ko na yun. Pero umito kantangan na dinamutati. Nalapalan kong talagang dilubyo. Hindi. Amo. Grabe oh. Hey! Baha na! Quick! Simple siya na. May diretso na ito ah. Simple siya ng uran. Nabayan ka. Pag masugong palan sa ito ah, rugado. Kabayan na rin sa baki na sulong. Udas. Grabe. Dapayan. Di pa yan sasulong. Napasa sulong. Ako ba sa Galing pa sa lang sa akali ano. kalipasan natin? Ito yan siya kali. Kamuro kararamsin. Puta. Oh, amo dito bigyan ko kuha. Bagyo. Pabagyo. Argadi. Bagyo na ito. Kung magbagyo pa pala, nintanak oh. Pag bumaha. Hindi malumot ka di. Adto talaga ah. Tanga namin sa gapon sa, di ka ba natubig sa taas. Sabi ko naman ilan. Sabihin ko na po si kuha ka. Hindi na kung Sigado ah. huwag mo yung mag-live. Makuha din niya yung Sigado ah. umuwi kong tangan. Wala na kayo yun. Lulugunan. Pagtukalin nyo. Sabay, pag nagsugong, may kloog. Pag masugong. Grabe yung baha nila dito. Bugado na. Oo. Baka di na magkarauran. Kaya tumigil na yung ulan. Kasi kawawa naman yung mga ibang tao dito na binabaha. Eh! Baha na oh. Lalo na pag magbaha pa dun sa pinakang sapa, mas ano to, mas matindi. Kawawa naman sila. Sa ano pa lang to, yung maliit na tawag sa aming kali, parang kanal. Malakas na yung agos. Hindi pa yung galing sa bukid yung baha na yan. Kasi dati nga nagbaha dito. Yan ang kwento nila dati. Tanghali. Walang ulan dito sa baba na to, pero dun sa taas malakas yung ulan. Sakto uwian yung mga estudyante. Tanghali daw yun. Muntik may ianod na ano, estudyante, bata. Ito po yung papunta dun sa school ng anak ko.
Paskong Pasko baha. May Christmas party pala dyan. Bahala. Baha oh. Nagpasok lang yung pali kasi nabot na ng tubig. Patuloy yung matanda. Grabe. Tumutulo yung ano. Dito kasi sa baba. Nagtataas namin dito. Umubotag ay. Ilog. Panas. Arsitin pala nito. Ito. Hindi na ito bula. Umapulot. Ha? Tadi na. Dabit-bit ko. Huwag naman natin. Kurang ganun eh. Uy, ano rin? Ha? Grabe na kasi yung ulan. Magdamag na talaga. Maghapon, magdamag. Grabe. At pag ganito, hindi mo na tayo matutulog kaagad kasi baka biglang magbaharin yung sapa nga. Baka umapo naman dito yung van. Siguro bago ko matulog mamaya, akit ko na yan dito kasi dito din naman yung inaabot. Dito banda. Dito lang yung tubig yan. Baka sakaling umapaw. Kasi itong motor ng kapitbahay namin ay kinuha ko na kasi wala sila dyan. Nasa Maynila. Sumakay kanina. Kinuha ko dyan sa kanila kasi baka ianod yan. Dito na muna yan sa amin. Ulan. Paskong Pasko. Wala man lang tao-tao dito sa ano. Dito sa labas ng kalsada. Sino ba naman lalabas pa nitong ganitong otsura? Napakalamig. Umuulan pa. Wala nagdadaan na magsisimba.